Walang kutsara. Teka. Oh. Wow. Baka mahulog yung... Baka mahulog kasi ito eh. Mabasag. Agoy. Alis ka dyan. Alis, naipit ka dyan ha. Doon. Dito mo ilagay. Parang bumigat to. Ang daming sabaw. Kanya ako. Dito. Agoy. Ang taba. Tataba. Malaki. Ano ba, Nining? Ang ingay mo. Da. Paluin kita. Ito ka ang kamababa. Binigyan ko na nga eh. Ibigyan mo ulit. Marang matabang sabaw. Tignan mo nga. Matabang ang sabaw. Nung ko naman maalat. Hindi ko hindi naman ang paasim baka sobrang asin. Tama lang. Ano, take mo yun? Ha? Ang ulo. Ang sarap naman ang sabaw. Lapit kainin ng juice. Kahit dun sa sanggipsag, hindi agad ako nabusog kainin ko ng juice. Ito naman naman biyak lalaki. Patingin. Ang ano? Ay ilagay ko dito tapos yung tamang pagkain pa, no? Ito. Yan na nga lang naabutan ko. Yung dalo. Yung talaga niya. Kaya maaga na nga pumunta. Tapos magsako dito alas na dito sa akin. Kasi hindi mo na akong pag-isa.
ng bangos. Hindi ko sinasama ang buto. Inaano ko siya. Ito yun. Aking sa ibabaw. Alin? Ang ulo. Ulo. Sa ibabaw na isa. Para hindi masyadong mataba. Para malang masyadong dahil. Marami dyan taba sa dulo. Ito na ako naman. Ito. Ito. Ano ko nga? Wala na sa pusa. Naroon mo salamin. Masakit pa sa rin mo naman namin. Makatala lang din ako agad. Igaling mo namin. Mula ko yung tinag dyan. Maingay yun. Sa sinin. Gutom na ang mga pusa. Bigyan mo. Huwag mong pag-albal ka. Maunahan ka naman. Kahit pinto ka kasi. Yung agaw pa niya, oh. Bago pa niya ito yan. Bago talaga. Uy, ang taba.
Kaya hindi na pera ko masyado na isang brush lang. Dalawang banlaw na lang. Pero binas ko pa rin. Para mas lalo na binas. Ang lalaki ng talaba po. Agkuway. Ang taba. Pag ganitong bilog, ang lalakan niya, ang laki mo. Tinan mo na. Mm-mm. Tingin. Uy, ang taba. Sipag kumain ng kampung. Teka, diyan ko na. Kaya hindi ka nagtama, puro ka reklamo. Sino ba? Sino eh? Hindi. Siyempre, kain ka ng tao. Puro reklamo.
Uy, ang laki ng talaba. Tweet, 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 tweet. Wak, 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 wak. Baso. Saan baso? Saan mo lagi? Saan mo ko na ano? Ito kay Hindi lang kanin. kanin. Ano lagi yung baso mo? Kanin ka pa. Kunti lang. Isa lang sandok. Tama na, tama na. Saan nilagay yung baso? Yung baso. Dito ko nilagay. Dinalang mo atas-taas eh. Hindi. Ay, nakita ko na. Sabi ko na, ginamit ko pa yung nakita ko nung kanina. It's just tabi dyan. Ito sa ilalim ang malalaki ang nilagay ko. Ayan eh. Sa ilalim. Oh, Itong maliit ang nilagay ko sa iba. hindi ang alat niyan. Hindi naman nakasahid kasi malaki. Maski nga ito, busog na ako sa ating kanin. Agoy. Uy, ang laki nito. Ito lang. Ito ba? Ito. No? Ang mga suka dyan. Uy, daming suka. Ilagyan ko. Ang iyak na naman isa. Ay, si ano pala. Ang pala. Ito ba nahanap niya ito? Si ano, Yung kalabuhin niya. si Batusay. Si Batusay. Tutut. Nakuha mo siyang kanin. Kanin. Sumuso. Mas masarap pag suka yung ano. Ako, bukas na makaril na sa akin. Ito. Ang liit ng lamang. Ang best na. Ang bukop siguro. Siguro bukop mayroon talagang pag. Ang sumarap. Mayroon mamaliit nila. Nauna i-harvest yan. Nauna i-harvest. Yung kasama. Tigas ng tinga nito. Uy. Hindi makita.
tubig ako. Tingin. Oh, sakto lang. Uy, Hindi pa. samid ako. Uy. Ito pa ano, kutsilyo. Brr. Nakakalayo ba? Tara ba? Hindi. Nakakalayo ba? Hindi. Hindi. Uy. Oh, tao po. Ang dilim naman ng ilaw natin. Nag-aago ka sa dilim-liwanag ka rin. Uy. Ang tabo. Doon mo nilagay. Ang dami ng maipon na shell. Saan ko ba nilagay yung kulay brown ng plastic? Ang asim nito. Nasamid ako doon ah. Meron talaga akong hindi makita ang mukha. Hindi makita yung mukha. Uy, ito pala. Uy. Ang laki. Ano ang taba ng beef?
Brr. Busog na ako. Pag na-overnight pa, overcook siya, ganyan siya. Kasi na, sinundan yung apoy na kita. Fresh na fresh pa yun. Ang daming sabaw. Hindi naman masyado maalat. Kasi hindi sila, pinanong ko naman hindi sila magpang-abot sa tubig. Magpang-abot sa tubig. Kasi pag nagpang-abot sila sa tubig, Ay, yung dumami na tubig. kunti lang. Uy. Oyster. Oyster. Ang dami niyang umami. Basag na siya. Ito, laki. Ang liit ng laman. Overcook na siya. Tut tut tururu, turut tut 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 tut. Turo ng turo ito dito. Ang taba na ito hanggang ilalim. Mukha siyang maliit pero ang laki.
ko yung 3 kilo. Ang dami ng tubig. Kunti lang ang asin. Diba? Takpan yung juice. Lagyan mo. Hatiin mo para matira sa'yo. Balik ko. Ba't si Hunter busog na ikaw hindi pa? Ayan, laki. Kaya, yun na. Ano to? Yun na. Ako na. Ayaw mo? Tumabit sa ngipin ko yun yan. Ay, durog. Ay, nako. Ay, nako. Ito mo si Hunter, tahimik na ito. Hinahanap, parang hinahanap. Ah. Ito na. Ay. 5 na lang natira. Ito yung kain. Ay, 6. Pusig mo. Bakit yung, ano ko na, tamaan. Hindi mo mabuksan. Sa ato pusig yun. Hindi na. Ano ka na talo? Hindi mahirap siya. Okay. Brr.
signal doon kay Bakitay. Kaya ano ba ang mga malakas na signal? Ewan ko. Tulog ako kanina. Mas maliit lang siya. Nalapit. Ang laki ng laman. Hindi naman nakakaumay ang talba. Ang sinasabi mo araw-araw, hindi ka makakasawa. Kasi ang lakas makatrap ng apitan. Uy. It's your turn naman, Bulinggot. Gusto nito, oh. Uy. Ito, oh. Hindi mo lang makain sila yan. Uy, last one. Hindi mo ito na